Napakasukal. So ito po yung ilog ng Dipalo River. So nasasakupan po ito ng barangay ng Apugan, Sangin din, Pangasinan. So bali may tubig po ngayon dito sa ilog. Malabo lang po siya. So yung mga kapsat, bababa tayo dun sa may ilog. So ayan. So ito po yung tinatawag na dike, dinadaanan namin. So project po ito ng hapon. So ayan. Dalang Nay. So yung mga kapsat, bali malabo po ngayon yung tubig dito kasi umulan po kahapon. Taray! Ano, uwi na tayo? Maya pa? Maya pa. Quality ah. So ito po yung tinatawag na turi-turi. So gawain po din namin po ito nung kabataan po namin. So sila po yung susunod na henerasyon na so ayan
Ito po yung turi-turi na gawa sa putik. Parang palasyo ni Mang Kauljo. Ikot po natin yan para makuha. So ito po yung mga artist natin ang gagaling. Baga tayo ulit. Tayo baga po. Laki ng tubig. So yan po yung tinatawag na turi-turi. So yan, nagawain po natin to nung kabataan natin. So para po yung palasyo. Doon pipot sa kanil doon palangpok. Ito si Junior. Si Jason na bulangsit. Ano kaya? Paano? Ay, nagpapakwarm. Delikado. Paano kaya? Paano? Paano kayo? Ganda maligaw. Okay, kami tayo din. Eh, tika na sumata yung screenshot din daw. Go! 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 Dam, ito yung screenshot din daw. Ha? Tina yung screenshot din daw. Papakitaan kita ng tricks na. Ito yung tricks namin, oh. Baka mo na yung uso nga. Screenshot din daw yun. Wala na eh. Isa daw.
Ay, di ko sila to. Happy tayo, happy. Ganda ba nito? Nandihan! Oh, para sa akin! So ayan, nalanta na po yung aming nakuhang bagbagkong. So lapit lang natin dito.